guys, welcome to my vlog. And for today's video guys, mag-unboxing po ako ng aking order from CLN. Okay. Ano pa yung naman ito? Actually guys, pangalawang order ko na ito sa CLN. Yung una sapatos. Charan! Bubuksan na natin. Ayan, kung anong laman niya. Order ko po ito from CLN. 799 po siya. Tapos may shipping po na it's slippers. Chinilas. Ayan guys, ang ganda po ng chinilas. Ayan, chinilas. Chinilas po ito. Oh my gosh. I think it's parang maliit sa akin. I see. Nabili ko po siya ng 799. Ayaw. Ganda niya guys, oh. Matibay talaga siya. Nabili ko po siya ng 799. Ayaw. Ang ganda niya guys. Very comfy sa paa. Medyo maliit pero hindi na siya. Ang sarap suotin. Ang ganda sa paa. Talagang ano guys, legit po talaga mo. Nakita ko lang sa Facebook ko lang siya. Tsaka ganito, pag nag-order kayo, dapat ganito yung sarap sa paa, masarap sa likod. Ayan, okay guys, that's it for today.